microphone niya sa ari niya sa kato si Sheikh Marhan sa si Engineer Samsonaharan to Ah meeting eh? ah Awa, Ah timiti ah, sige sige Alhamdulillah Nandito pala yung kuan yung kapatid natin na anak ni Engineer uh, Soada. Makawinta. Makabinta Alhamdulillah na, Si Muhammad Alhamdulillah Muhammad maraming salamat Dapat sana hindi paminsan-minsan madalas ang maganda no Dalasan <laughs> mo naman. Alhamdulillah. Ha? Alhamdulillah. nami miskurin kayo eh. Alhamdulillah. Basang ganun o Allah Ta'ala. Kaya na kami ito na naingeta naman sa ka ni Sheikh Marhan sa Kutika. Iyakogat sa may ni Sheikh Marhan. Tama di si Sheikh Muhammad Jamil. O yan yung alasun si media, to pambekan Oya rin ko mo attack and destroy. Ari tanong nung pagdawtawin si Muhammad Jamil ka. Ya na rin ini ni attack and destroy. Yang tayo yung sala. Kaya nagkawito na si Sir Parhani sa. Bismillah, alhamdulillah, Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Raditu billahi rabba wa bi muhammad wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiya wa rasulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Una sa lahat ay ang pasasalamat natin sa Allah sa napakaraming biyaya na pinagkalob sa atin uh, Kabilang sa biyaya ng Allah ay yung yaong ating ginagawa ay para sa kabutihan ng marami uh, Lalo na sa uh, uh, naukur sa pananampalatay sa Allah Subhanahu wa ta'ala So, uh, medyo na-surprise tayo dahil sa alam din natin na ang ating kapatid si Jan Arif ay uh, isa sa mga kapatid natin na binigyan ng Allah ng kaalaman ha, tungkol sa pagsasalita ng Tagalog. Uh, ngunit dahil sa siguro ito yung mga kader ng Allah, uh, na uh, ibinigay sa atin na uh, kailanman hindi rin natin may iwasan at uh, ipinagkatiwala sa atin na uh, maka-deliver tayo ng uh, Tagalog, wikang Tagalog para, para kahit pa paano napakaraming viewers natin na uh, hindi masyado sila bihasa sa uh, Magindanaon, diba? Tola di ba? Tulad ni Muhammad, tuwang-tuwa siya So ngayon, sa pilitan na makapagsalita tayo ng Tagalog, Brother Muhammad, so uh, dahil ito rin yung sinabi ng kaka natin, si Sheikh Nurul Am, na sabi niya, Ustad Marhan, uh, wala tayong opsyon sa oras na ito, maliban sa makapagsalita tayo ng wika, na ito ay nagiging kapakipakinabang sa lahat ng ating mga viewers, insya Allah. So Alhamdulillah, Uh, si sekjen Arif, kung nandito lang siya, marahil din ako makapagsalita ng Tagalog. So, unang-una ay alam din natin na gusto ko lang ma sa lahat yung kasabihan ng Allah sa Surah Rome sa verse 22. Sabi ng Allah, "Wa min ayatihi السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ samawati wal وَأَلْوَانِكُمْ wa فِي al-sinatikum لِلْعَالِمِينَ inna fi al alimin Uh, ang ang ibig sabihin nun ay, Masya Allah, sabi ng Allah, Allah Sabi ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Kabilang sa mga palatandaan ng kakayahan ng Allah at kapangyarihan ng Allah, ay nilikha niya ang uh, kalangitan at nilikha ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala ang mga kalupaan. At, Uh, at at nilika ang ating mga wika na magkakaiba. So ito ay palatanda ng kakayahan ng Allah. Nilika niya yung ating mga wika, mga salita na magkakaiba. So kung makikita natin, napakaraming lingwahe dito sa mundong ito. O oh, napakaraming. Ito ay kabilang ito sa palatanda ng kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon rin yung nilika ng Allah ng ating kulay na magkakaiba. So kabilang din sa palatandaan ng kakayan ng Allah ay nilika ng Allah ang ating mga kulay. May meron sa ating kulay kayo manggi, kulay pula, kulay itim, kulay puti. Ha? At ito ay palatandaan. Inna fi ay Ito ay palatandaan, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay para sa mga tao, nagtataglay para sa mga tao na mayroon silang kaalaman, ha, tungkol sa Islam. So, uh, inshaAllah Allah, magtawakal tayo sa Allah, at sana'y maintindihan ng karamihan sa atin, insya So, isa lang ang gusto kong uh, basahin na aya, na uh, sa, sa sura to uh, Al-Kahf, aya 46, na gusto natin palawakin yung meaning na aya na ito, upang Uh, magkaroon ng magkaroon tayo ng kaalaman at ito ay magiging kapakipakinabang sa atin dito sa mundo at sa kabilang buhay inshaallah ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala almal wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairul amala ang pinaka malapit na kahulugan sa abot nating na makakaya insya Allah ay sabi ng Allah ang kayamanan ang sabi ng Allah ang kayamanan at ang mga anak ay ito ay palamutihan sa, sa buhay dito sa mundong ito ang, ang ibig sabihin ng palamutihan ay dekorasyon zina ha? zina ha? dekorasyon zina kung baga sa sa noon ay pamamarasan ay ano yung Parahayasan. Para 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 ah, zinatul Hayatid Duniya. Ang kayamanan at ang mga anak ah, ay zina. Ah, dito sa buhay natin sa mundong ito. Ngunit, subalit, subalit, subalit sabi ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, walbaqiatus salihat, yung mga gawain na ang mga gawang itong mabubuti at matutuwid, na nagtatagal sabi ng Allah Subhanahu wa taala ay para sa paningin ng Allah Subhanahu wa taala ay ito ay kanyang gagantimpalaan at ito ay napakabuting uh, pag-asa ng isang may takot sa Allah Subhanahu wa taala so kung titingnan natin na aya na yan na nabanggit ng Allah al malu al banun ang, ang ang ibig sabihin niyon ay na, napakainam yung pamumuhay uh, ng isang tao na meron siyang kayamanan kung baga sa ibang ibang terms ay napakaswerte ng taong binigyan ni Allah ng kayamanan. Ha, napakaswerte dahil kahit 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 ano ang kanyang nanaisin ay kanyang makakamit. Halimbawa kung may pera ka, may marami kang pera, pwede kang bumili ng uh, housing house in lot, no? Pwede kang bumili ng sasakyan, pwede kang mag-asawa ng marami dahil marami kang pera. Halimbawa, uh, uh, Brother Nixon, So marami kang pira kung kung ano yung nanaisin mo ay eh makakamit mo insya Allah Subhanahu wa taala. Kung kung gusto mo naman pwede kang kuan, pwede kang pumunta doon sa Saudi, ah, magsagawa ng Hajj, pwede kang mag-Umrah, no? At uh, pwede kang pumunta sa ibang lugar, pupunta ka doon sa sa Dubai halimbawa, doon sa Egypt, sa Jordan, kaya na kaya ng ginagawa ng ating mga kapatiran na palagi silang bumibisita doon sa mga iba't ibang countries ng mga Arabo. So Napakainam, napakaswerte nung isang tao na may kayamanan. ba? Diba? Uh, kung kung halimbawa may, may may may, yaman ka no may binigay sa iyo na Allah Subhanahu wa ta'ala ng yaman kung ano man yung yung ma, ma nanaisin ay insha Allah ay makakamit mo dahil sa yaman ng binigay ng Subhanahu wa ta'ala sa iyo so uh, yun ay Aglay na binigay sa iyo ng Allah Subhanahu wa Taala na binigyan ka ng ka, ka, kayamanan so al albanon, wal al banun uh, kabilang doon sa sinunod ng Allah Subhanahu Taala yung yung mga anak kasi kapag mayaman ka sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kapag mayaman ka ay hindi ka na magnanais na upang halimbawa ay uh, humanap ng uh, humanap ng di kaya ay hihingi ka ng tulong sa iba dahil hindi mo na kailangan yun. ba diba? Kapag mayaman ka ay uh, yung, yung ikaw yung nagbibigay kaysa binibigyan. Mas mainam yung tao na siya ay uh, dakila yung tao na siya ay nagbibigay kaysa siya ay binibigyan. Al-Mutasadiku <coughs> afdado minasaila. Sabi ng mga ulama. Sabi nila, yung nagbibigay ng sadaka, As ay mas mabuti sa mga taong humihingi ng sadaka. So sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aliya khairu min Rawahul Bukhari. Authentic na hadith Ang ibig sabihin, yung kamay do sa taas, sabi ng propeta, yung kamay sa taas ay mas mabuti at mas mainam kaysa kamay dito sa baba. No, alam natin ang kahulugan ng hadis ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walbanon, kabilang sa pinakamasaya o pinakamasyuting tao ay pinagkalooban ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga anak. So kapag may anak ka, may nagdudua sa dito sa kabilang buhay. Ha? Dito sa mundong ito, may nagdudua sa iyo, may, may, tumutulong sa Halimbawa, yaong yung mga pangailangan dito sa makamundong bagay ay tinutulungan ka nung, nung, nung anak mo. Ah, bakos doon din sa kabilang buhay. Ah, doon din sa kabilang buhay ay nakakatulong yung ating mga anak. Meron tayong hadis na authenticate na hadis, Pimarawahu Ibn Majid. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man nalahu lahu uh, thalathu banatin, ha, alayhinna wa at'amahunna wa saqahunna wa kasahunna kunna lahu hijaba minan nari yawmal qiyamah." Ang ibig sabihin yun, kung sino man sa inyo na may tatlong anak na babae. Ah, tingnan natin, ha? Ah. Kung, sa inyo, kung sino man sa inyo, Brother Muhammad, na may tatlong anak na babae. Ah, ito ay nagtitiis alang-alang man lang sa kaniyang mga anak na tatlong babae, sabi ng Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pinapakain niya yung kanyang mga anak na babae. Ha? Ah, ah, pinapainom niya at bumibili siya ng damit para sa kanyang mga anak na babae. Kun nalahu, sabi ng propeta, yung mga babae na yon ay nakakasib sa kanya o nakakaprotekta sa kanya sa imperno sa kabilang buhay. Kun nalahu hijaban yung malkiyama. Ah, yan yung mga ng no, mga wata so Lucas kanunara ka Jahannam doon sa kabilang buhay. Kapag may anak ka tatlong babae na ito ay binigay mo sa kanila yung kanilang, kanilang pangangailangan, Pangalawa, tinuruan mo sila ng agama, ay yun ay makakasib sa iyo sa kabilang buhay. So, doon sa kabilang buhay, ay kapag is yung, yung ama na ipapasok na sa imperno, so anong gagawin yung mga, mga anak? Ha? Kapag yung, yung, yung mga anak, kapag ako ay papasok ako sa imperno. No? Halimbawa, dahil sa mer meron akong mga anak, no? Mayroon akong mga anak na babae. Ha? So, anong gagawin ng mga anak kong babae na nakikita nila na ipapasok ako ng mga malaika doon sa Naraka, Jahannam, Sisigaw yung mga anak kong babae. Ya Allah, wag mong ipasok yung ama namin doon sa imperno. Sisigaw sila. Sisigaw sila na wag ipasok, wag akong ipasok doon sa loob ng imperno, sabi ng mga anak ko. Dahil ang, ang aming ama, ay mabuti yung pagtarbiya sa amin. Ha? Ah, ang aming ama ay nagsusustin sa amin doon sa mundo. Kaya hinihingi namin sa inyo na wag ipasok diyan sa hiningi namin sa iyo. Ya Allah, na wag ipasok ang aming ama sa impyerno. So, sa anong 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 sabi ng Allah? Ah, warahimahullahu bihinna. Ang ibig sabihin dahil sa kahilingan ng ating aking mga anak ay ah, hindi na ako makakapasok doon sa impyerno. So, ganyan kahalaga yung mga anak sa atin. Mahalaga yung mga kayamanan natin at mahalaga yung mga anak natin sa atin dito sa kabilang buhay, ah, dito sa mundo at sa kabilang buhay. So, pero ingatan din natin, ingatan natin yung ating mga kayamanan. Sabi ng Allah sa surat at tagabon, Inna ma'amwalukum awladukum fitna. Ah, ang ibig sabihin nun ay katotohanan ang ang inyong mga mga yaman at ang inyong mga mga anak sabi ng Allah Subhanahu wa taala ay pitna. Ha? ha ibig sabun ito ay pagsubok lamang sa inyo. Niabay ingatan tano kas mga wata tanong gusto mga sumama tamok tano na na ipagkuan apinya. ipag sar kita no Allah tinitingnan ng Allah kung gaano tayo gaano uh, uh, katibay ang ating iman, uh, Tinitingnan ng Allah kung uh, paano natin uh, i-treat it yung ating mga kayamanan at sa ating mga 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 anak. So, inna ma'amwalukum auladukum fitna. Kabilang doon sa pitna, na sinabi sa sinabi ng mga ulama, kabilang doon ay ay ang pitna, ay hindi lang pagsubok, ngunit ito ay pitna, Ibig sabihin ng pitna ay maaaring yung mga anak natin ay maaaring sila yung maging dahilan kung bakit tayo ah, ah, nawawala at bakit tayo, bakit hindi natin Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang doon yung fitna. Ah, anan to, makanggasar kita no, sa mga tamong tanong, gusto mga wata tanong, sa tadam tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ma'amwalukum wa'awladukum fitna. Ah, so, I ingatan din natin yung yung mga yung mga kayamanan natin at sa yung mga anak natin. Dahil sa bukod sa pitna, pitna ay uh, hindi lang sabi na sabi ng mga ulama kundi ako nagkakamali. Hindi lang ang kalaban natin ay yung mga kupar. Uh, hindi lang natin kalaban yung mga kupar na kapag tinalo natin sila, ay tayo ay nagwawagi. Hindi rin natin kalaban yung mga kupar na kapag tayo ay pinatay nila, ay makakapasok tayo sa paraiso. Ngunit, ang pinakamasakit na kalaban, pinakamahap din kalaban, ay magiging kalaban mo yung anak mo sa kabilang buhay. Niyabay, ah, pinakakritikal, amang gulan utaw, ay nanggano Allah o sawata, na persiapan sa dunia na makuntran kan suwatan ka. makuntran kan dan suwatan ka. Ah, ah nanto din ka matarbiya suwatan dekan, na nasiapan sa dunia Nak kuntran Okay. Oh, eh. Ingatan tanubinan. Ah. Inna ma'amwalukum wa'uladukum fitnah Ah. Makuntran ka, magiging kalaban mo yung anak mo na galing sa iyo. Yung anak mo na pinaghirapan mo upang mabuhay dito sa mundong ito. Ah, naghirap ka sa iyong pamumuhay, ha? paghanap ng kabuhayan para lang mang sa anak mo. Ah, Mirasarasay ka para kanuwatan ka. Magabi mapita, pangilay ka sa kawyagan ka, kanu para kanu, kanuwatan ka. Na yapi pinakamasakit ang magkuntra no ta na suwatan ni. Pinakamasakit ang magkuntra ng ka, na suwatan ng ka. Inna maamwalo kumuala do kumpit na. Ha? Uh, Iingatan din natin Insya Allah Subhanahu wa taala um. so so ano yung pinakamainam bukod doon sa uh, kayamanan at at uh, mga anak anong sabi ng Allah wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika Tawaban wa khairun amala ang ang pinakamabuti na makamit ng isang tao ay yung mga gawain na pangmatagalan. Ha? Yung mga gawain ng pangmatagalan. Yung mga, ayon sa mga ulama, ano yung bakiyat salihat? Ha? Ayon sa mga ulama, ang tinatawag ng bakiyat salihat ay al-amalul bakiyat o salihat alati la zawala laha wala, uh, wala zawala li khairiha wala zawala li, li thawabiha ah uh, khairu min min hayatid dunya khairu min min zimati ad dunya ang ibig sabihin ang ang ibig sabihin ng albakiyatu salihat ay yung yaong mga gawain na nananatili ang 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 nananatili ang gandimpala nananatili yung mga kabutihan nananatili yung mga yung yung uh, reward ng Allah subhanahu wa taala yun ang ibig sabihin ng albakiyatu salihat ah, tashmulu kulla ta'at al-wajibat wal-mustahabba sawaun kana min hukuki Allahi subhanahu wa ta'ala au min hukuki ibadihi subhanahu wa ta'ala kasalatin wa zakatin wa sadakatin wa umratin wa hajjin wa dalik ibig sabihin yung, yung tinatawag na al-bakiyatu salihat ay kabilang na doon yung mga mga ori ng mga ibada na napananampalatay sa Allah, yung mga obligatory at saka mga mandatory, yung mga mustahabba na kaaya-aya na ating maging, maging uh, gawain dito sa mundong ito. Uh, uh, mga padbento sa albaki at sa lahat, yung mga karapatan ng Allah na dapat maibigay natin sa Kanya, yung karapatan ng ating mga, mga, mga kapatid, ah, na dapat maibigay natin sa kanila, maging yung, yung uh, kabilang salbaki at salihat, yung mga sambayang natin, yung mga zakat, yung mga sadaka, ah, ay yung mga uh, yung mga puwasa natin yun ang tinatawag na albaki at salihat kabilang din sabi ni Ibn Abbas radiyallahu anhu yung baki at salihat sabi niya ay uh, yung atasbih, uh, at tasbih ha ah, wa tahmid wa tahlil wa ha ah, Kagaya nung sinabi ng kapatid natin si Sheikh Abdullah Kawilan, so kabilang sa albakya to sa lahat na sukatikir sa Allah. matarun ka, tigibnu nung Abbas, si Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah. So pinakamainam yan sa, uh, yun ang sabi ni Ibn Abbas, kabilang doon yung uh, mag -mag ka, magtikir ka, matakbir ka, matahlil ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang yun sa al-baqiyat o salihan. Mayroon tayong isang kaayayang pinto na, na, nangyari sa kapanahunan ni Nabi Allah Sulaiman. So alam natin si Nabi Allah Sulaiman ay nasa kanya lahat ang katangian. Karamihan sa katangian na magiging hari dito sa mundong ito ay wala nang lalagpas pa, at ah, tatalo pa kay Nabi Allah Sulaiman. So kabilang sa kaniyang kaharian, yung mga jinn, yung mga ins, at saka yung mga syaitan, kabilang din sa binigyan ng Allah sa kanya na katangian, ang ah, kaharian na yung nasa kanya, pwede niyang utosan yung mga, yung hangin. Ah, yung hangin, pwede yung utosan ni Nabi Allah Sulaiman. ba iningiru Allah Ta'ala? Iningiru Allah Ta'ala ka Nabi Allah Sulaiman? Pakad ah Allah Subhanahu Wa Ta'ala ilayhi, wa huwa yasiru bayna samai wal ard. Ha? Ibig sabihin ay ipinaalam ng Allah, ibinigay ng Allah kay Nabi Allah Sulaiman, alayhis salam, na sa panahon na siya ay nagsisilakbay. Ha? Ah. Uh, sa, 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 gitna ng uh, langit at sa, sa kalupa na ibinigay sa kanya ng Allah, lakad sito fi Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kabilang sa ibinigay ko sa iyo, Nabi Allah Sulaiman, sabi ng Allah, ay dinadag, uh, mayroong karagdagan yung mga, yung mga uh, kaharian mo na ibinigay ko sa iyo, ay ibinigay ko sa iyo yung hangin na pwede mo siyang utosan. Lakad sito fi mulkika, uh, uh, ilaan ya ila an la la ahada yatahaddasu ha ah, walang walang sino mang isang tao na magsasalita la ahada ah, min raj, ah, rajuli yatahaddasu shay'an illa ah, illa ah, an yursidu ilayha ka rih fi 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 ang ibig sabihin noon ay kabilang sa si binigay ng Allah subhanahu wa taala na kaharian kay Nabi Allah Sulaiman ay wala mang sino man na magsalita, sabi ng Allah, sa mga tao na hindi mo maririnig dahil dadalhin ng hangin ang kanilang salita sa iyong sa yung sabi ng Allah Subhanahu wa taala. <coughs> Ileno ng ginoo Allah taala kanu Nabi Allah Sulaiman nakadato? Ha? Ah? O oh, teru-teru tanu may be kasi ba su Nabi Allah Sulaiman aping ikawatan in pagkuano kuana. Ha? Ah? Pagkuano sambar. Pagkuano sambar so tano ka siya kanu tangila no Nabi Allah Sulaiman. Subhanallah. So big sabihin yung mga i-technique technology ngayon, ah, yung mga cellphone ay nangyari na yan sa panahon ni Nabi Allah Sulaiman. Ah, so may isang araw na si Nabi Allah Sulaiman ay ah, kasi kalimitan sa kanya, siya yung hari. So hindi siya mapakali upang tingnan yung mga kanyang kaharian. So may isang araw na dinala siya ng dinala siya ng hangin. Ah, sa dinala siya ng hangin. Ah, so may carpet, so dinala siya ng hangin. So kasalukuyan nasa sa pagitan siya ng langit at lupa. So mayroong isang isang lalaki, isang lalaki na pala. Na farmer man pala, Sehnurul no? Uh, magsasaka. Na dahil sa yung lalaki na yun, nahirap na hirap. So pangalawa, uh, bilib siya kay Nabi Allah Sulaiman. So, nakapagsalita siya. So, anong sinabi ng isang lalaki? Sabi niya, Subhanallah. Subhanallah, sabi nung isang lalaki. Ah, Subhanallah. Ah, ah, ang ibig sabihin nyo ay nagtakas siya sa kaharian ng ibinigay ng Allah kay Nabi Allah Salaman. Subhanallah, lakad utiya ah, li, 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 li ali dauda mulkan azima. Ah, ibig sabihin ay ah, katotohanan binigyan ng Allah ang pamilya ni Daud. Anak ni Daud na si Sulaiman, na kaharian na napakalaking kaharian, napakalawak na kaharian. Kasi nagtataka siya na lumilipad si Nabi Allah Sulaiman sa pamamagitan ng hangin. So anong ginawa ng hangin? Ah, ang ginawa ng hangin ay ah, kinuha niya yung salita ng isang magsasaka ah, at dinala doon sa taas. Ah, sa tainga mismo ni Nabi Allah Sulaiman. Subhanallah. Ngindi na kadatuin to. Ah, Masya Allah. Ah. Ha, uh, so Nabi Allah Sulaiman na uh, very humble benar. ka humble. Kadinto ko man hindi siya kakain hangga't hindi niya kaharap yung mga mga tao mga mga miskinan. ah, uh, uh, Subhanallah. So narinig ni Nabi Allah Sulaiman, so bumaba si Nabi Allah Sulaiman. Sabi niya, "Madza taquli akhi?" Ano yung sinabi mo sa akin na doon kasalukuyan nandoon ako sa, uh, sa sa taas. Sabi niya wala kung sinabi maliban subhanallah Lakad utiya ilaika mulkan azima ali ah, ah, ibn dauda mulkan azima Sabi niya ang sinabi ko lang nagtataka ko sabi niya sayo dahil binigyan ka ng Allah ng kaharian na walang sinuman na nakakabot ng kaharian na ito napakalawak ang yung kaharian So anong sinabi ni Nabi Allah Sulaiman Sabi niya ya latas la tasbihatun wahida yaqbaluha ila Allahu minka ah, khairun min ad-dunya aw khairun mimma utiya li ali daud ha ah, mulkan azima Yanin in na, na ang ibig sabihin niyon yung pagtatasbih mo lang ng isang isang bisis sabihin mo lang na subhanallah isang bisis ay mas mainam kapag ito ay katanggap-tanggap sa Allah ha ah, na mayroong mayroong ah, kaakibat na ikhlas dali sa yung puso Magsalita ka lang ng subhanallah, sabi ni Nabi Allah Suleiman, ay mas mainam sa kaharian na ibinigay ng Allah sa akin. Ha? Kailan ba? Ha? Li'annal mulka faniya, yufna. Dahil yung kaharian ko, sabi ni Nabi Allah Suleiman, ay maalis din ito sa akin. Either na ako ay mamamatay, ma maiwan ko yung kaharian ko. Ha? watas tasbihatu Ah, yung pagtatasbih ay mananatili sa binya na bilo Sulaiman. Makakamit mo doon sa kabilang buhay. Ilino ba? Ya tigin mapiaso tumasbih ka sa makisa kano Allah. Di kuming kanu kakawasan a ah, Allah talaga kanu na bilo Sulaiman. Ah, kakawasan niya matagak tabo. Pamakap pagimaman sa mga kawasan gusto mga dato. Hindi niya ipinagmayawan. Hindi niya pinag, uh, pinagmayabang yung kanyang kaharian. Uh, yung, yung mga uh, kapatid natin na mga dato, at saka yung mga mayayaman sabi ni Nabi Allah Suleiman, La tasbihatun wahida. Kairo o li ali ng isang ba uh, bisis ay mas mainam kaysa binigay ni binigay ng Allah kay Nabi Allah Sulaiman ng kaharian. Oh. so anong sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Li an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah khairun aw ahabbu ilayya mimma talat shams alaihi shams Ibig sabihin, makapagsalita lang ako sabi ng propeta Ha, na ma, ma, makapagsalita lang ako ng subhanallah. Alhamdulillah. Ha? Ha, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mas mainam sa akin kaysa dito sa mundong ito. At kung ano ang ha? Ha, nilalaman ng mundong ito. Makadero ko tigoraso sallallahu alaihi wasallam subhanallah. Alhamdulillah. Wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Ya ku tingin tumungkan dunia yang gumada dalam sa dunia tigo rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa Allahu Akbar. Subhanallah. Walhamdulillah tamlaul mizan tigo rasul sallallahu alaihi wasallam. Kesabutan ubu alam banatin yung tamlaul mizan sabi ng propeta rawahu muslim. Walhamdulillah tamlaul mizan. Madaron ka boy, alhamdulillah, tamlaul mizan. Yaman na, ang ibig sabi ng tamlaul mizan, doon sa kabilang buhay, may timbangan. So, ang timbangan na yun, brother Muhammad, ay hindi yung timbangan dito sa mundong ito, na kalimitan ay korupsyon yung timbangan dito. Kalimitan yung timbangan dito ay maliliit sa na Mandaray ang timbangan dito. Bibili ka ng isang kilo, triport lang ang makukuha mo dahil one port na wala. ina -adjust. Doon yung timbangan doon, hak. Ah, ha! ha! Yung timbangan doon ay walang korupsyon doon. Ah, sabi niya, sabi ng propeta, yung timbangan doon ay meron siyang dalawang dalawang pinggan. Parehas ng timbangan dito sa mundong ito. So, yung isang pinggan na yun, kahit ilagay mo doon yung ilagay mo yung ah, langit at sa at kung ano man ang nilalaman doon ay hindi niya mapupuno yung isang pinggan ng timbangan doon. Hindi mapupuno. Di mapuno na pito lapis sa langit. Do pito lapis sa lupa. So sa timan, uh, timbangan ro sa di mapuno. Di mapuno. Api nak lango na initagun ko na di mapuno. Ah, ha? walhamdulillah tamla ulmizan. Ha? pero yung makapaksalita ka hamdulillah, mapupuno yung pinggan nang timbangan doon sa kabilang buhay. Allah. Allahu Akbar. Ah, ha? Allahu Akbar. Tamla ulmizan. So, yes, yes last na alhamdulillah ah wala wala yung kuan, mandara yung timbangan na ah, so alhamdulillah is, isa sa mga biyaya na binigay sa akin ng Allah so hindi ah, e, hindi big sabihin na ako ay kwan lay sabi man na idaan ako yung nagmamalaki pero alam ko yung isang kilo kalimitan na kung nagtitimbang ng kamatis o di kay sibuyas o anong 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 bilhin diyan hawakan ko lang alhamdulillah alam ko yung isang kilo yan o kulang. Alhamdulillah. Ah, at pati yung mga misis ko na medyo nagbibilib sila sa akin. Dahil alam kong isang kilo. Alam ko na mandaraya yung taong kot. Yung mga isda na alam ko. Sabi ko, dagdagan mo kapatid kasi may timbangan ako doon sa bahay. Alam ka, alhamdulillah. Di ako gitmalogi. Alhamdulillah, katsuko sa kanan. Apinan mo ba katagalang mamapiyadin? Kapatimbangan na na, inshallah, alhamdulillah. Hindi ako ginmalugi sa katimba. Okay. Control, alhamdulillah. Kahit yung mga bagahe, o oh, ano palagi mo sa 30 kilos, sabi ko hindi pa yung 30 kilos. Uh, Aman alhamdulillah. So, uh, so last na sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah. Allahu akbar, alhamdulillah. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya kay Muaz bin Jabal, Uh, man kala la ilaha illallah Man kala la ilaha illallah dahil al jannah uh, Sinumang tao na makapagsalita maka na ito ay tunay sadikan wa mukhlisan min kalbihi dakhala al jannah uh, Sinumang tao na mabanggit niya yung la ilaha illallah na tunay sa kaniyang puso ikhlas sincerity sa kaniyang puso Ah uh, ay makakapasok sa paraiso. So, aahanin natin yung ating kayamanan kapag hindi rin tayo makakapasok sa paraiso. Aahanin natin na itong ating mga anak, ha, kung ito ay magiging dahilan na ito ay makakaantala sa atin sa kabilang buhay. So, aahanin natin. So, ngayon, sikapin natin, sikapin natin yung sinabi ng Allah, Al-mal wal-banuna zinatul hayatid dunya, wal-baqiatus salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Pamikalan tanong mapia din sa tawian adin tamukin. Mapia sa tawi madakliwata. madakliwata. Okay? Pinakamapia na suwata bitiran wa Ali bin Abi Talib tigin al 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 malu wal banuna hathu dunya. Ha? Al malu wal banuna hathu dunya. Yanin mana yatanong pamumulan siya sa dunya Ya pamumulan utaw sa dunia na so so tamo wata hartu dunia. Ha? Hartu dunia. Tinundugan no Ali bin Abi Talib. Tigin wal baqiyatus salihatu hartu al akhirah. Yani mana na so mga galabakan asimba sa Allah. Ha? Ang mga mapya mga galabakan namba i pamumulan ro mori. Yani mana nambay mahar bistanu sagemur. Pinakamapya ima kwatanoy dunyang gumakwat di akhirat. Pinakamapya. So kailangan sikapin natin na makamit natin yung almal wal banun at saka yung wal ba kiya salihato khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Wa syukran wa salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah, wa wa Masya syukran uh, Sheikh. Masang gano Allah Ta'ala Padang kurma Dari tadagayu Giyata kanin Alhamdulillah Eh uh, Bahasa Allah Ta'ala si Sheikh Marhan Sa magkapiapian ito nakasharing sa kita no Maka pantag bunda sa Kaimportante na katadam Sa kanina Allah Subhanahu Wa Ta'ala Alhamdulillah Kaya na kami ito na Uh, nak ambil kami kan Syekh Muhammad Jamil dan tuan dewe sama iskan ini nan eh uh, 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 si Syekh Muhammad Jamil ugeda, you natano si engineer Samsung Nahar insyaallah taala uh, kan ini nan do tanunin ma update nanggu kanu menumanya gapake panak registered uh, ma sa ka pagagi tau ka diden ni mga mapia ...saniya wekinan dere koni anania insyaallah together na ekos kanina Lynn Bexier sure, sa mga ngudan tayo sa Dubai. Kaya na ini live na mga taga-prata noong tulo. i lecture rin ang Alhamdulillah. Mga taga-prata ito, Engineer Noman, ganito mga nguda. basang ka noong lao Kaya na kami ito na si Engineer Samsonahar.